Programang kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Jenny nga napoluan, sayang nga ta? Ay, kita, munti yun, sayang kung saan. Sagodahin nga ti surat, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Ag problema ak manen ti pagmatrikulak. Ikarkarigatak laeng manong nemi, idi agbasa ti college, tamanigrikat kam laeng. Magitaltalon ni tatang, gagangay lang housewife ni nanang, idintot tamanukam nga kakapsat, 5 kami kat siyak tinakainteng nga. Adan asawa digiti inauna kakapsat ko. Nga nag-graduar dalayang iti high school. Ket siyak manong kahit kukumet, ambisyon ko talaga ti maka-redwar iti kolehyo, kahit ko tagbaling nga maestra. Idi ta nagtitit ti cellphone ko. Ay, ni Rowel, ti Facebook friend ko, nga taga Jai, Hawaii. Kumusta kan? I-message na. Dahito'y problema, awan pagmatrikula, awan maitidatatang kininanang, kinunana. Ay, kinunak ko na kuma. Hindi mauray ko sungpat na manong nemi, ada Gcash mo? Awan Gcash ko, kunak tinakim ko manong. Gabota, adamot load ko pa lang manong naimita sampai nag-expire to unli call ko. Tinawaga ko through messenger. Hello, Rowel. Masadutak nag-type. So nga tinawagan ka. Ulit adamot load ko. Problema ka talaga dyan pag matrikulak. Ag-exam kami. Naunor ko digiti kakabagya kon kadagagayem kon. Naibus, awanin ti maitulong da, awanin ti mautang ko. Pawitan ka. Ha? Itamit lang. Pawitan ka to $100. Humanayin? Humanayin na. Nayunom na tanagan. Yan tanging kitag pawit ka man. Tapno dapi allowance ko. Kunak lang na dyan. Pasaksak ko lang. Amang mat no pagkarupag nga kwartaan ka. I love you, Jenny. Nakababain. Ano nakababain? Hawaiano ka, din to taning, estudyante ak palaing. Kahit ka nga talaga. Namustaan tabi nga nagkita. Di ag video call ta. Upenam ta kamera nakastampay. Inaramid ko. Manong nemi, pangit iso na. Makikita na ako, di ba? Ito nagbakasyon at talagang ayabang kanto. Tunano, next year. Handamot pa kami nagkamamu di nagbakasyonak nga naudi. Amo karod no, ada asawa mo. Awan pa asawa, baro akpay. No aklunan nak, si kanukan ti may kadua nga nobya. Aping siya ti may kadua. Haan, kahit nga sawan, aday mo na idingim nagsina kami. Kinapudno na, nabayag nga, nablangkwan na to'y puso. Nagbayag ko na iliwliwag, di ba nagsina mi? Aping nga nagsina kayo. Gabo nga siguro, pangit ak eh. Pangit ka man nga talaga. Ana? Ay, ibag-bagak latipod no, di ba? Ano gutok man pangit ak eh? Nga mapitiro pala kayo tipakit kay Tam. Agbeso nga sa anak nga gwapo. Tawari siya kit pangit. Pangawag ko di bagi. Ngayon, dati ka di tapapterang. Gwapo.
saan ka di nga ti puso. Amo na dunguak. Itad ko amin nakasapulam, ti pa nagbasam. Ayatan naglang. Rowel, aga nga tamat na rikat ang susuruan nga ayaten. Kaya't nang asawin, awang piti pa nagayat mo ita. At dangin basit lang. No, bumaybag siguro, umandado, dumakdakkel, baka agbalinton nga 90%, uno 100%. Nagkamanak. Ngayon no siya ti pagsalutsudam. 100%. Di pa nagayat ko ka. Awang pa'y boyfriend mo, di ba? Awang pa'y, jak pinapadpadasan. Katuhin, di mo kayat, kung may kanto asawain nung tumakapag-graduar ka, talaing kanto dito Hawaii. Kaya't ko unay, atap no maalak tumat na naging parents ko, kaya naging kakabsat ko. Taga-Hawaii kam tumutin. Sige nga Rad, pauwitan ka. Pagbalin na ako nga $300. Hana? Pagbalin na ako nga $300, di pauwit ko king ka. Pweso, meaning I love you. Yes! Nasulbahan te problema. Ruel, agya man king ka. Hulog ka ng langit and if you love me, I love you too. Ngam sampay kumpleto Sige, uraya ka makumpleto. Sige nga rin, no, makapag-message sa Enjoy Remittance Store. Madam Damalayang, isend to kunto king kanti control number na. Oh, giyaman. Thank you. I love you, Rowel. I love you, Rowel, kunak manong nami, na ibagak lang na jay kaputi $300. Ngayon no, pagsasaludsudak tirik nak manong nami, agul-ulbudak no ibagak nga, ipatpatag ko ore samet. Siyempre, nagdakil ng oportunidad. Diba? Nung manubyok isuna, kat umay nakto asawain, di maalanat doon di Hawaii. Nagpintas ng gundaway, diba? Ang alangan man nga, ay, buwan, ipatpatag kamot ko nak ore samet pa eh. Diba? Kasla ululbudak lang ni suna. No, ibagak nga talagang ipatpatag ka ko nak ore samet na kompleto. Ngayon, siyempre, saan nga narigat nga ayaten? O rin mampangit. Ngayon, diya puso na nabaknang. Impahuitan nak nga road manong name kat siyempre na naparamanak pa manong name datatang kininanang kinikakapsat ko. Ida salutsudan na kanyak no nangalak, ti kwartak. Ibaga ka? Hindi. Ada boyfriend mo nga Hawaiano? Hangko pa ng boyfriend nanang ngem agay-ayat kanyak. Ay naggagakan no ipatampay lang gaga. Nanang katuwain. Mamano ti kasta. Nagadugtan kiti babae nga gurure ti makagayem dat Hawaiano. Kitsi ka. Adan gayem mo. Diyak pa inaklon ko na. Api nga di mo pala aklunin. Nanang, alangan naman nga I love you to ko na puri sa ampay. Ibagag matlat po no mga tipa nang ipagarup ni Ruwal kat kwartak laing. $4 kung baka kunana. Hangim, sige, alis to mga susurun nga ayatin. Kat siyempre, no at masapul mo, tawagam lang isuna. No at masapul tayo, di dumahot kaging kuana, tapno, maramanan mi. Ala, ninanangan, ipadlaw daw na yan, nga $4 rin. Ano, naggagakan, gundawayam ti amin. Isugod nga kunak nga jak kayat nga gundawayan. Tamangan no kuna nga manang gundawaya. Ti makadakes manong name di adakon iti third year college. Dito mateng na simang bay ti lalaki nga isot pakarik na iti ayat. Naggaga kanya. Adala nga rodan ni Rowel nga mangmangted kanya ti $1. Ada pala sa baling nga ayatek. Manong name? Iso da ito ni Rooney. Istudyantemet ni Rooney manong name iti kurso ng civil engineering. 4th year na. Di ba graduar ka agad kam to graduar ng kaspagarikan. Ito'y sumat lang eskwela ti pagbasaaken ti pagbasaan na. Niran na idi manong name nga awan ti aramidek idi umasideg isuna. Hi. Siya ni Ronnie, civil
engineering student. Ay, sakmet ni Jenny. Education. Mabaling ka ding awisan ka. Intag merienda. Timagderak manong nemi ket idi takibinan na saan kon nga nuwag teng ti ibang. Tanang aron. Kastao na ti panagkulibag tungen manong nemi ti puso. Nagwapo manong nemi ni Ronnie. Permi, as in nga gwapo. Ket no akababay kami, bagay kam kano, gwapo ken napintas, ta talaga napintasak met manong. Ato di kita kararam kanyak. Ngem jak ikas kaso ida. Ngem kunak, no agarem ni Ronnie kanyak, sumbata. Ngem kasano ni Ruel. Baka mamuan na nga dato boyfriend ko ket daktong paupitan iti Dulyan. Wen manong nemi sakbay nga nagsaserag-serra ti klase di nga kina third year college ko ken fourth year college manong ni Ronnie. Diyak napupuutan nga naklon ko isun. I love you too, Ronnie. Oh, Jenny, thank you. Thank you, thank you. Kahit ko mag-celebrar ta. Intag date. Dinner date. Kalpasan na. Mapantantok check-in. Ha? Naglubukan? Kasungsungbat ka laeng? Check-in ko na masigo din. Anyata mo, baka namayat ka. Ngayon saan? Saan mo tapilitan? Kayat ko maggraduarak nga may sa Virgin. Kasi ke, next ko nam di saan ko ito nakidkid dawin. Agyaman Ronnie, kat sabi ko ma, tasan nakasaktan. Sabi ko nga tasisyak lang ti babae ti bihak mo. Napudnuhak keng ka, Jenny. Siksika lang ti babae ti bihak ko. No kasta nga tumawag kanyak ni Ruel manunimi medyo ipariknak ti kinalamis ko. Narigatan na mga no. Inaklon ko mat nga rodin ni Ronnie. Ngem no maamuan ni nanang manunimi wano ni tatang ni kabsat ko nga dan boyfriend ko dito'y Pilipinas ket baybay ako ni Ruel. Baka kit ong tantak. Laglag ka ko na. Adagati basol ko keng ka? Jenny? Awan. Madila bagbagi. Abay nga ti kang paagas. Noan nyaman data. Oo, matpagpaagas ko. Di pawitan ka. Basta amin naman ngayon bagam no damasapol mo, itad ko, di ba? Kababayin kayong ka, Ruel. Baka na ibagbagam tupeng gungundawaya ka. Baka ibagbagam nga rupa ak dudulyar. Gusto nga no mabaling at sanak agkidaw kayong kay. Okay. Saan kang agkidaw ngayon? Siyak timang Ted, voluntaryo. Another $300. Oras saanin, kamabayin. Haman. Itad ko kayong ka voluntaryo. Oras saan ka agkidaw. Gabot ipatpatek ka, Jenny. Ipatpatek ka wana yun. Adamat di kitigundaway manunami nga makonsensya. Kasano numamuan na nga the boyfriend ko. Kasano numamuan na uno agbakasyon kas pagarigan kata ibaga ng tunga sawain na adamat ni Ronnie. Kasano? Inatarabing iti kaya nakagagaak. Pangit tuman kami ni Ruel. Diyan dulyat na't kayat ko. Kinapudno na manunami kad nag-friend request dagiti nagadnak ni Ruel kaniyak. Siguro, kaya't nak ngayam mo ni Ruel kadakwada. Inaccept ko. When, gabutan i-message na iti messenger, siyak ti daddy ni Ruel. Siyak ti mami ni Ruel. Inaccept ko manong. Sinong batak? Tapno makunan nga, inaccept ko. Ay, agyaman na. Kada kayo, sir, ma'am. Sana kami nga mawagan iti ma'am. Mami ko nam. Wala. Sana kasi mong bat.
kastamat manong nemi iti amana. Saan nga sir ti awag mo? Daddy ko na. Takastan tumulat tungpal na. Ba't patag mo ti anak mi sa kadi? Di ko ang timawag dan. Ti amana. Video call manong. Inyon ko at kamera. Talaga nakapimpindas ka, Jenny. Talagang maguston na kalauna iti anak mi. Abong ka ti Jenny nga iti nasaktan ti anak mi. Adadagiti kundaway nga kasla kayat na tagpakamatay. Iso nga mabalin, saan ko mga maulit tinapasamak kang kuha na ti first love na. Iso nga ta kami amis mo nga naganak kang kuha na ti agpakpakasi. Saan mo kumasaktan ti anak mi? Kwa, sir, daddy ko na. Madi, Madi, daddy. Ay, sir. Anang amin ti ko na Roel ka na kayo? Iba't patag na ka. Di kahit ko sa huwan, imbaga nakadingan naklod ko ni Sona. Ano ti kahit mo sa huwan? Saan kayo pa lang agnubyo? Sir, kinabudno na ay tek ti anak yung saan nga kumpleto. Ano ti kahit mo sa huwan? Saan nga kumpleto? Di kahit ko sa huwan, saan ko nga nagrigat ang explain. Saan nga kumpleto? Alanganin pa ilaing. Detay, saan ko pa lang marik na? Tipudpud nung ayat para keng kuana. Kunak malanod na kinawatan nyo. Awang pa sir, imbagak mateta keng kuana. Hanggang nga narigat nga ayaten kunak. Ngam saan pa kumpleto. Ayaten kang imbasit pa lang. Barbaring dumakdakkel, aging ka na nga makumpleto ko na. Ngim sampay akumpleto aging ka na ita. So nga, sabi ko matamawatan ta. Kahit may magpakasimik ka nga kumpletuhem. Tano saan mo makumpleto? Kahit nang sawan nga masaktan manin ti anak mi. Bayan nyo sir, ta ikarikarigatak. Ngim saan ko maikari nga maaramid ko. Ang nangamin ti kayat mo, tapno maaramid mo. Kayat mo, ikanda ka ti adu nga dolyar? Sir, sa anak nga rupa ti dolyar. Amom tag-drive, dalisensyam, igatangkan ta ka ti kutsem. I'm sorry, sir. Sa anak nga rupa iti kwarta. Baka ibagayo pa nga, igatangan da ti house and lot. Uno, igatangan da kami ti house and lot da kami nga sang kapamilya. Igatangan da kami ti daga nga bukod nga talunin ni tatang ko. Amo ka maaramid yo, ngam tiyak kayat. Gabot na tiyak may kari nga kumpleto nga ayatek ti anak yo. Jenny, amok nga maawatam tirik na di kitinagannak. Napadasanen ni Roel tinagsagaba kat dandani nagpakamatay. Kadyak kayat nga maulit. Di at ang ti problema ita sere. Nga para kini Roel kat maaram na. Ngayon ko nga sigurado. Kas nga radlatan. Mabalin? Nga niya, sir. No saan mo pala kumpleto nga eten, agpamarang ka nga kumpleto. No, madiya, sir. Ipagpakasimikan ka. Tapno lahing adada nga maragsakan, sir, adada nga sakit tut nakem na into no, ti panangipagrup na ket kumpleto, idin to tasang matgayam. Maawat, siya kumang tirumbay nga maawatan nyo, sir. Tanya ba lang amin di kayat mo? No kwarta, ited bi. Huwag nga rood, tata. Sir, awanan ti ka. Na laglagak, gagaak. Ang angak, maagak. Ngayon tsak kayat tagbalin nga man ng gundaway.
Amo ka mawatan dak. Kaya kahit ko dati bagak tipudno kada kayo, ngem dati ag pamarangak. Ore man lang pamarang ko ma. Nada kami ti makaammo nga pamarang. Basta, basta ti pamati ni Roel kat pudpundo kas jay. Ikasanon numaman nun to nga, pamarang gayam. Saan nang to mamaman? Basta pamarang ka. Parag sakam ti anak mi. Ito bing amin nakasapulam. Nagproblema ak manong name kat nadlaw ni Rooney nga boyfriend ko ti problema. Ano problema mo sila? Baka kaya't mo tuminom. Uminom ti? Ara. Kasi ko na dagat. No, ada problema ko na ti may sa tao kat uminom. Kaya't mo? Samig like? Ilang ka? Orita awang kadwata dito kasera. Kaharod mangalan. Sa alang beer ti ginatang na manong name na imas pa nga pulutan. Nabat madasak mo idin ti minom. Ngem tsaka mo ti nakaadok ti minom iti day ti agundaway. Kaslasak mo tin mapupuutan ti mapaspasamak manong name gungundawain mat gaya man ni Ronnie ti pa nakabartek ko. Wahin manong name mapupuutak met ti kunak ngem kaslatag tagainip lang. Nararakupan nak ni Rooney ag ikadan na di kiti arwate. Aging kagpadpana kami nga lamo-lamo. Lumaban ak meten nga umarakop nga umagek manong name. Oh, Ronnie. Jenny. Ronnie. Jenny. Oh, Ronnie. I like it, Ronnie. Oh, Ronnie. Binurak ni Ronnie ti kristal nga salsalmet-metak manong. Gaputan na parte kak, ket saan ko napupuutan, ket jak malagip ti karik. Nga kayat ko tagraduari ti kolegyo nga may nga virgin. Wahin manong. Naulit pa'y, idi ta medyo mausawa na. Ronnie, ano't inaramid mo? Inaramid ta ko na. Pinundawa mo di pa nakabartek ko. Ayeten ka. Uri tagraduartan tumaten. Ronnie, ada problema kalpasan na kastoy manen. Ano kami di problema? Ha? Alawan, madamdam mo ito ng ibaga. Kalpasan nga ulitin ta. Ana? Ulitin ta. Ronnie, Ronnie. Ronnie. Naulit pa'y manong. Ronnie, nakalukloko ka. Apek babawi ka? Urek babawi ak may babawi pa'y nga ron. Naalam mo ti kayat mo kaniya. Nagayatan ta nga doha. Nagganas ta nga doha. Di ba? Kahit kaputan ng patasan tan. Baka patasan tan tumanen. Ha? Mangtad ka talaga di problema. Uy, katuway nagproblema akto nagsikugak. Nga sa anak pa yung naggraduar. Ore dakkel ton ti tiyan mo. Agmanot sakan tulat ta. Kasunod pa nag-take ko di board. Agad di anak mo ton ta anak ta. Sakan to take di board. Mangisuro kanton. Sa tantog kasar no padpadang adan trabaho ta. Kasunod di taga-Hawaii. Dito ti problema, Ronnie, ang kuna ibagaking ka. Kahit mo asawan, ada boyfriend mo taway? Haang ko nga boyfriend. Ngayon para kayang kuha na kahit nubya na. Kasi di bagbaga na ka naging parents na. Di ba kadakas ipakpakaasa naging parents ng agpamarangak tap numaparagsak ko lang yung suna. Na? Kasano nga ro din no agawid dito kahit umay na kaikasar. Dito nga ro ti problema. Kaya sino kaikayat mo nga eh? Siyak ko na yung suna. Siyempre, tisungbat mo, tayo ada dolyar na. Wari ada dolyar na. Naalam mo din kagayat mo kanya. Sikat ete, nadapay napasamak ka data. Anan mo kang dolyar, no saan kung matipat-patig, ada dolyar na.
Nukastawan ti problema kaniya. Huwan, ngayon ti problema. Ano nga ta? Nagpamarangak lata? Basta lagi di, siyak to ti pakiasawam. Isukayam ti kid daw di parents dan di patgam. Ngem. Manat ngem na. No kipawid da mang ka. Loko ka. Hindi mamuan di kiti parents ko ken kakapsat ko manong naming nga addan nubyok. Kastaon iti panangungit da kanya. Paunay mo ti panangkugtar mo ti gaasat mo, gaga. Sayang. Nakasaysayag na dyan at adda jaway. Nanang, no saan nga isot na ikari, uraan at araramidan. No na ikari kada kami nga, da kami kiniruni iti agasawa. Isot na ikari. Unang nakagagaga ka. Apa niya nakiboyfriend ka? Katadagay ayat keng kakahuyano. Nga do pa hindi nagastos na keng ka? Santa ka mawatan eh. Talagang santa ka mawatan kapag kagaga ka. Nanang, saan agaga? Araramatik lang ti pusok. Dahil tangar ti pagtangaam. Api nga minta-pusod aramatik mo saan nga tautik mo. Nagsayangan. Sayang ata. Kadwa na. Bayan nyo. Tay karigadag tagpamarang. Imawantot ti basbasol kon. Numaamuan na ti pudno. Gaputa. Dahil ito ikat nakamat di gidagad na kengkuana. Manong nemi ini tumawag ni Roel. Ini baga naman kanyak na I love you. Roel? Kunak indikan ka nga sampai a kumpleto. Ngamita, kumpleton. Ay ayaten kamat unay-unay. Yes! Siya akong di kararagsakan nga lalaki dito yung lubong. Katgapoy ti dayta. Kasusweldok. Ipauitan ka. Ay, Jack masapol. Kompleto ako nabayad amin nagigagradwarak. Pauitan ka ti pagpaalam ti managradwar mo. Manok kayat mga baboy, baka, kalding. Huli saanin aman, kakaiso ng inaklon na kon. Kadakaragragsakak. Pauitan ka ti $2,000. Ana? $2,000? Manuno ka na ita? 100,000. Nalalaga doon. Hala, nasot ko na ang diso. Nung saan ko daw atin wan. Uwan, kapatay-patpatay ka unay-unay. Manong naming kapot na pakaragsakan na at siyempre. Uwan ko na ka. Hindi maala kung manong naming $200. $200. Nanang, tatang. Kung kayo na ito ini. Nagkapunan. Impawit ni Roel. Inaklon ko. Nagpamaranga. Ang mawasbasol ko. Makitam. Ngayon baga na nga pagpaalak to kano into nagradwarak. Katapin nga rinted mo kada kami. Daki ito nga rodin di makaam mo. $1,000 dahil ta. Kuwak mo dati 1,000. Kami kiniruni. Katapin nagadukin kan. Basta. Adudaytan. Nga pagpaalak. 50,000 di ba? Kuha na ata nasurok ata. Mano ti sukat ti $2 ita. Makitam. Ano unay agarbo. Ti pagpaalam to. Usa rin tatang mo dito yung pangsalda iti talon. Taadang agsalsalda. Kit no saldat ko at sa laninanang nakaigam lang ti tulyar ang nagsusurot parag sa unan. Dili maamuhan ni Ronnie manong name it inikak mo tisuna. Nagpamaranga kisok kayat da. Inikak na kamatin titulian. Kas kondisyon mo, di raman naman. Nag-celebrar ta. Tag-date sa tamapaniti hotel. Agpapasta. Siya mo eh. Alam na mo kung mailiw ka. Sige, let's go. Iminong kami manen manong name kat nagpapas kami tiragsak kini Ronnie. Ay gawa nung name ng Jack malakip. Nabay gaya man ng Jack natatngan. Talon nga bulong. Ronnie, nabay gaya man ng Jack nagusar tinapkin. Hala?
Adda, agsikugan? Masikugan? Ngam santo pala madlaw deta into nagmartsa ka. So di ko nakikay di. Makaregduar kabit lang, ori masikugan. Kasano nga ro din na di taga-Hawaii. Diyos ko, nagdakila problema no maamuan na. Nga masikugak. Kan maamuan nang saan nga isutag balintong asawa. Aging nga timawag manong name ti ama ni Rowel. Hello, sir? Hello. Jenny. Agamang kami tapay natgam tikid daw mi. Kat makita mi tiraksak ti anak mi. Iti nasurukan nga makabulan. Iso na lang ta. Taan niya, sir. Natayan ni Roel. Ha? Abay! Na-disgrasya. Car-accident. At dani ti morgue. Iso na panunod ko tinang tawag kang ka. Tapos na ipakamo. Hawanin ti anak mi. At least, tinasurok nga makabulan. Kat naragsak suna. Gabuti pa nagpamarang mo. Sir, habang Yeso tinasagay nga matay, nakasaysaya at ni Roel. Sir, namabalin na kumakit tumayabak ng umay di tahaway tap numayak met makipagladingit umay kumutong awan ni Roel. Ore saan nga kompleto nga inayat ko isuna. Manong nemi di mamuan di naganak kanya kin kakapsat ko nga natahin ni Roel. Sayang. Sayang nga ta. Yung sambali nanang. Adumat timpar para man nakaratayo. No saan ko mga natay, di takay ko matag-asawa. Tay ko nakngaroden nanang. No naikari, no saan. Kan kahit kung ipakamo ka na kayo. Ada na po kuyo. Ana? Manugang yun to ni Ronnie. Kalpasan nga makapaggraduar kami. Impeksak tinalaos nga panakipagladingit ko ti pupusay ni Roel Manong. Kinapudno na kinidaw di kinaganak kang kuha ng ipanasak. Iso nga edi, kabayatan nga nakamansayag manong nemi babayan ti video. Nakamansayag, pinanasak met manong. Manong nemi, naggraduar kami kini Ronnie, nag-review nag-take ti board sakbay, manong nemi, ngayon pas ngay ko ti anak ko. Manong nemi naamuan di kita naganak kini Roel ti amin, kit kinid daw da. Mabaling ka di nga, da kami ti bang tinagan, ti anak yo? Sir, ipasurot mo kung tinagan ni Roel. Iti damagik kini Ronnie. Yes, wala mo na. Kaya bilang may nga anak isuna. Wala apo ko. Kadlaglag pa yung Jenny. Wari saan kayo nagkatuluyan kini Roel. Nuan yaman ti problema yung agasawa. Tulungan kayo. Nang naruna kini Roel, ti anak yo. Ti anak ko. Ti anak mi. Ni Roel nga anak mo, kat isot kasukat ni Roel nga anak mi. Iso nga ti agdama manong nemi ipaupaw itan da gitinaganak kari di Roel, ni Roel nga anak mi, nga inauna kini Rodi. Inauna ko na taaddan duwa nga adjen ni Roni. Natayan ni Roni ni Roel ko nakidi. Adjen ni Roel. Natayan ni Roel manong nemi ngayon kasi na si bibiyag isuna. Ta iso ni Roel nga anak ko. Di ba kadagas ada pagkakaingasan da?
Nga gwapo kas iti aman. Pangit. Adan na trabaho kas tamaten ti asawak manon nimi dan bukod mi nga balay. Ket siyempre ninanang ti kangrunan nga mga aywan kadagiti apu ko na. Aga bubrak tamang isursuro kas tamat ti asawak mangup opisina magsuro. Dito ti pagkasalita ket thank you ti anos mo nga nang ibasa. Ket sabi ko mat at dapat na ibatik nga adal liwliwagen pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dibneg ken nagbuya more power to your program. Tingor dagyaman nga pagaya mo, Jenny. Thank you, Jenny.